Kunsi. Ikurok ko may tulong yun. Tani, agak ni akal may trabaho. Apiliya. Ipa-check up ko kumon. Ay, sirin. Ya. Ipagablad na rin mo, tansari ka ba yun ya? Agda, lilimunan na. Kunsi. Salamat, Kunsi. Ibuto ta kayo. Ay, salamat. Sige, sirin, Kunsi. Wala ni. Okay. O dere bayag daw. Bayag lang manalagar di ay. Tawag ako pa may amiga di ay sa kay. Hello, Mare! Atoy! Anti balita, akawa ka la? Pakurong? Ang kapunisi kami? Sinawak ko yun. Bagoong. Itakulay na naman bagoong. Siyak sakay. Pero, sedakal siyak yun. Piksil. Masala ta, tapi ano, kaya wala piksil mo. Bali-balin ka gamit juice, no? Wala isang kailim. Ito ni ay, kapigang puno man. So, ayuda, ya kwarta. Namo sasakay. Alagarin to, paano, kid? Makala tayo. Bahalag ko, no? Kung dara arong, 4-5. 2-5, di na iduga kasi. Hey. Ang kalit kasi rin, Mi. Tawag lang na boss. Mi. Akin? Ang tanda mawali ka tungtung ko, sangap ka. Wala surprise foods kayo. Mila kayo siya na buwas. Siren, surprise mo siya tan para Mother's Day. On. Ito tan kasi surprise. The next day. Oh, hello Nay. Wajah kay resort ko manay ha? Oh, hello, kasi, sinurprise ito ng anak ko, pa Mother's Day ko puno. Mi. Ang tinak ko nito niya. Pawilong ko magano. Kunsi. Pawilong ko magano. Akin man ay, biglang pilis to para nakar to.